you or welcome back to my YouTube channel. For today's video is gagawa tayo ng green or mint chocolate slime. So yun guys, without further ado, let's get on to the video. So ayan guys, kung napapansin nyo, nag-static na ako ng intro kasi alam ko na siya gawin kasi nag-search ako. So yun, TL. So yan guys, first kukuha tayo ng glue. Second is bowl. Dito tayo sa bagong bowl natin kasi wait lang. Yan siya guys, glue at bowl or lalagyan natin. Tapos kuha tayo ng spoon, ayan. And green na paint. Tapos kuha lang ako dito ng mga gamit. So, ayan. Ayan guys, kukuha ko nito. Ito yung magsisilbing chips niya. And green na glitter. So, yun guys. Keep safe ulit guys. Kasi nga, umabot na ng 1,075 ang cases ng COVID dito sa bansa. So, yun. Keep safe. And, yun guys, ito pa pala guys. Ito siya. So, without further ado, let's get into the video. So, ayan na guys. Add na natin yung glue sa ating bowl. So, yun guys. May group chat pala tayong bago, which is official. Yun yung group chat. So, yun guys. Sumali na kayo doon. And, bago lang din naman yun. Kanina ko lang kakagawa. So, next video, mamaya guys, may isi-shoutout ako. Kasi sabi ko sa kanila, may isi-shoutout din ako. So, sabi ko doon yung mga bago, isi-shoutout ko. Tapos, comment nyo yung YouTube channel nyo. Tapos yun, sila. So, yun. Kaya, ayun. So, yun guys. Ito guys, idadagdag natin ito mamaya dyan. Kasi, tapos kukulayan naman ng green. So, ayun, okay lang yun. So, meron tayong magawang slime. And next is, kuha tayo ng kulay na green or paint. Ito siya. Ito lang gamitin natin pang mix. Huwag na natin. Ayan. Kuha tayo ng green na paint. Ayan. Medyo madami yung kinuha ko para masyadong green na green siya guys. Ayan. Mix na natin. Ayan. Hindi ako magawa dito sa bahay guys. Nag-tiktok na lang ako pero hindi ko siya ina-upload. Pero baka bukas upload ko yun. Kasi wala akong magawa. Kasi nga vlog. And guys, active na pala ako dito sa YouTube. Palagi na ako may vlog. Daily vlog. So yun guys, mag-suggest kayo ng mga squishy na gagawin ko para may gawin akong paper squishy. Kahit anong inspired dyan guys. So yun. So okay na siya. Activate ko na lang siya. Tapos add natin yung slime. Kasi madami siya to. Hindi ko din naman siya nagagamit. So i-add ko siya mamaya. Para may silbi naman siya. Diba? So yan. Yun na siya. Add lang natin siya. So bukas guys, meron akong vlog dito lang sa bahay. Vlog ako. Kasi wala akong magawa. So vlog na lang. Para may upload ako. And yun. Yun siya guys. Mix lang natin. Sticky pa kasi siya. Sticky pa siya. Pa tayo. Ayan. Ayan guys, na-mix ko na siya. Pero medyo medyo sticky. Kaya, ayun. Yan siya guys, okay na siya. Green na din na siya. Green na din na siya. Tapos yung legit. Legit talaga siya guys, legit. Ayun siya, mix lang natin siya. Kasi medyo sticky pa din. Kaya, yun. Guys, mag-pray kayo na matapos na tong COVID kasi madami na apektuhan neto. Kasi, diba, yung mga walang trabaho, ganun. Diba? Kaya kayo huwag kayong lalabas guys kasi yun na lang ang tulong natin sa kanila sa frontliners. Kaya ganun. Huwag na kayong dadagdag, diba? Kasi naman dadag kayo, diba? So, ayan na siya guys. Okay na siya. Green na rin na siya. So, a-add lang ako neto guys. Wait. Kasi sticky niya. So, in-sticky ko talaga siya para paglagay ko din nitong slime. So, wait. So, ayan guys. Super dami nang ilalagay natin. Ayan siya. Pero,
Medyo kauntian lang natin. Medyo anan natin siya ng konti para sa next slime din natin na gagawin. Dadagdagan natin siya ng ganito. Diba? Pandagdag lang natin siya. So, yan guys. Ilalagay ko siya dito. Yan. Diba? Ang ganda niya. Diba? Ang ganda niya guys. Pero hindi pa to guys. Hindi ko siya i-mix talaga. Wait. So, ayan na siya guys. Green na din na siya. Ayan na siya, diba? Mint na siya na green. Wait. So, ayan guys. Nilagyan ko pa siya ng green na paint para mas madami siya. Para green na din na siya. Green na din na siya. Diba? Ayan siya guys. Okay na siya. So, next is i-add ko na tong glitters na green. Dito sa yan. Wait, lalagay natin siya dito kasi magta-thumbnail din tayo. Diba? Diba, dumami siya guys. Ganyan yung technique ko. Add tayo ng kaunti. Yan, okay na siya. Ganda niya, grabe. Ganyan natin siya. So, ayan. Okay na siya. And yun. Next is, add tayo ng chips natin. Chocolate chips. Ito kay Hello Dani Slime kasi meron din silang ganito. And kay myka. Pero yung Christmas season yun yung sa kanila. Pero inspired na din. Ayun na siya guys. So, babalik ako. So, ayun guys. Dinabayan ko yung peak kasi nahuhulog siya. Diba? Ayun na siya. Super ganda na niya. Super clicky din niya. And ayun siya guys. So, super ganda niya talaga. Legit. Diba? Ayun siya guys. Super ganda niya. Ayan. Ayan. Yan, pang thumbnail lang yun. Pang extra, diba? Naka-timer din kasi guys. Yung yung cellphone ko pag mag-post ka, pag stop ka talaga ganyan. Ayan. Na-timer siya. Mag-pick. Ayan na siya, super okay na siya. So, yun lang. So, yun guys. Thanks for watching this video. If you like this video, give this video a big thumbs up. And comment down below kung ano pang mga slime videos na gusto niyo ipagawa sa akin.